Ayan, hello guys. Ayan, it's a good day. Ayan, it's a sunny day. Ayan. So, welcome again sa aking YouTube channel, the Iwarski World Channel. So, ayan. So, for today's video, gusto kong i-share sa inyo ito. Ayan, gusto kong i-share sa inyo yung journey ko kung bakit ako nagkaroon ng ganito. At gusto ko rin sanang linawin ano yung mga mindset or thinking ng mga tao kapag nakakita sila ng mga tao merong ganito. So I hope makatulong ako sa inyo para mas ma-appreciate ninyo yung mga taong makakita nyo ng ganito regardless kung saan background sila nanggagaling. So ayan guys, so tara, samahan nyo ako para mas maintindihan natin bakit yung mga tao ay nagpapalagay ng tattoo sa katawan. See you guys after a while. Hello guys, it's already 1:53 in the morning. Di pa rin tayo makatulog. Nag-iisip ako kung ano yung pwede kong i-share sa inyo na something na worth it naman. At siguro ito rin yung way of kung paano ko may lalabas yung mga nasa isip ko, yung mga saloobin ko after what happened 2 years ago. Hindi ko alam kung pati ba ito kailangan kong i-share sa inyo. Pero ever since kasi nangyari yun, hindi na ako nagsalita. Parang wala lang, 'di ba? Parang normal days na lang din. Pero sa tingin ko baka meron diyan mga tatay, no? Mga ama na nawalan din ng mga anak na siguro baka na until now nag-i-struggle pa rin na tanggapin yung mga nangyari sa kanilang mga anak, 'di ba? So, pasensya na kayo guys kung medyo madrama to. Pero gusto ko lang din talagang ilabas yung saloobin ko. Ayun. So, gusto ko ipakita sa inyo guys yung tattoo ko. So, ito. Kung makikita nyo siya, ito yung aming firstborn. Ito yung aking firstborn son. Ito si Elijah. Dapat mga 2 years old plus na siya ngayon. 2020. Actually, pa 3 years na nga pala eh. Pa 3 years na dapat siya eh. Ito yung firstborn son sana namin ng misis ko. Pero nawala siya sa amin nung pa 7 months old siya. December 5 yun. Nung mawala siya sa amin. Tapos yung sunod naman ito, si Eloisa. Si Eloisa naman, nung mamatay yung aming firstborn son, si Elijah, nasundan siya agad ni Eloisa kasi nag-try kami ulit ni Mrs. Pero pa 6 months naman siya na mawala sa amin. Actually, 3 sila. Pero yun talaga, no, hindi pa kami na bibiyayaan. Sinasabi ko to kasi gusto kong i-share sa inyo na ang daming mga tao nagsasabi sa akin, bakit ko daw dinumihan yung katawan ko, bakit ko daw pinalagyan ng tattoo yung malinis kong balat. Pero sa bidyong to guys, ayokong pilitin at ayokong itulak sa inyo yung paniniwala ko. Pero para sa akin kasi,
pinalagay ko sila dito kasi gusto ko lagi ko silang naalala. Ayoko makalimutan yung kanilang yung kanilang mukha, yung kanilang itsura. Kaya ko siya pinalagay dito sa akin. Kasi every time na titingnan ko to, naalala ko yung mga pakiramdam. Especially dito kay Elijah, Earl. Kung bakit Elijah Earl din yung tinawag ko sa kanya kasi galing siya doon sa, 'di ba, si Elijah, yung tinawag din ng Panginoon na magsilbi sa kanya, at saka nabuhay siya ng napakatagal na panahon bago siya kinuha ng Diyos, sinakay sa umaapoy na karawahe paakyat ng langit. Anyway guys, ang gusto kong i-share sa inyo ngayon, ayan, binanggit ko na kanina, di ba? Na ayaw kong ipilit sa inyo yung mga paniniwala ko. Pero gusto ko na lang din na sabihin na sa mga tao dyan na nagsasabi sa akin bakit daw dinumihan ko yung balat ko. Actually, very significant to sa akin. Ito, very significant to sa akin. Hindi lang dahil ginusto ko tong ilagay sa mga sa katawan ko na dumihan ko yung balat ko. Actually, every ink na bumaon sa balat ko, yun yung nagpapaalala sa akin na meron akong dalawang anak doon sa langit. Siyempre ayokong iano sa inyo. Siyempre nasa inyo yan, di ba? Paniniwala nyo yan. Siyempre, yung mga tao kasi na nagpapalagay ng tattoo, sana huwag nyong i-judge. Kasi hindi nyo alam guys, hindi natin alam kung ano yung mga pinagdadaanan nila. Katulad ng pinagdadaanan ko. So yung sa simpleng ganun, nararamdaman namin na may parte ng buhay namin na mahalaga. Maraming bagay kung bakit ang mga tao nagpapatattoo guys. Yung iba dahil sila ay masaya, yung iba dahil sila ay malungkot at may naranasang pigati sa buhay. Pero sana kahit ano pa man yan, or may makita man kayong mga tattoo, sana wag natin silang i-judge. Kasi hindi natin alam kung ano mga pinagdadaanan niya. Diba? Ako, very proud ako dito. Very proud ako guys dito sa tattoo ko kasi dalawang angel ko to. Actually, guardian angel ko sila. Sila yung nagpapatibay sa akin kapag ako nalulungkot. Sila yung nagpapaalala sa akin na meron kaming dalawang angel sa langit. Pero, syempre, we are still hoping guys na magkakaroon din kami ng ng anak talaga na mayayakap. Yun. Pero siguro in due times, no, kapag okay na kami, magkakaroon din kami. And guys, pasensya na kayo sa videos na to. Medyo madrama lang siguro sa inyo, no. Pero sana maintindihan nyo yung mga taong nagpapatato. Bakit sila nagpapatato? Hindi ko sila pinagtatanggol or hindi ko rin sinasabi sa inyo na magpalagay kayo ng tato. At the end of the day, ang point ko dito, ano yung pinakadahilan mo kung sakali man na magkakaroon ka ng tato. At doon sa mga tao naman na nakakita ng tato, sana huwag tayong maghusga. Dahil katulad ng binanggit ko kanina, hindi natin alam kung ano mga pinagdadaanan nila. Ayan, pasensya na kayo. Salamat sa mga nakinig kung nandyan kayo. Salamat din sa pagsama sa akin sa madaling araw na to. 2:00 na ng madaling araw. Gusto ko lang ilabas yung aking saloobin. Kasi somehow, ang hirap din niyang kimkimin, no? Kasi hindi siya katulad ng dati hindi siya katulad nung nawalan ka tapos wala lang. Kasi parang
isang parte ng pagkatao mo ay nawala din kasama nila. Kahit ano pang gawin mo, kahit ano pang gawin ko, no, lagi akong bumabalik doon sa mga moment na yun. Kung iisipin ko, yun yung pangalawa sa pinakamasakit na bagay na naramdaman ko, naranasan ko, guys. At hindi ko makakalimutan yung pakiramdam na yun. Kaya yun, sa mga tatay dyan, no, sa mga tatay dyan na nawalan ng mga anak, ayan, sa mga tatay dyan na hanggang ngayon is binibitbit pa rin nila yung kanilang saloobin na sinasarili lang nila. Sige lang, guys, mga tatay, yun, kapit lang tayo. Darating din yung para sa atin, ayun. Sige guys, salamat sa inyo.